Hi guys! Welcome back to Sir Next Food TV. So, for today's video, ayan, kakain po tayo ng takoyaki. Mahilig po ako sa takoyaki. So, start na tayo. Ayan. So, syempre, meron tayong soft drinks. So, meron siyang lamang flavor to. Hindi ko alam yung flavor niya. Pero iba-iba yung flavor niya. So, start tayo dito sa kakamay na. May baby pugita. So, start natin kainin to. Dito ako kumain. Sarap. Sarap. Maanghang. Bakit mo natin ito. Nag-iisa lang ako kasi hindi sila mahilig sa takoya. Ako lang ang mahilig sa takoya. Hindi ko lang kung anong flavor to. Bakit mo natin. Sarap. Ito, nagugutom na kasi talaga. Tsaka, hilig ko talaga. Wala siyang wala siyang ganito, yung sa una ko kinain, walang baby pogi. Ah. Tikman natin lahat ng tila. Ito, meron siyang ito. Mas maanghang yung may baby pugite. Ah. Ayan, wala talaga si may baby. Hawa sa mapugita. Sarap. Isang trito. Ayan na lang siya. Ayan. Pop. At talaga yung ano niya eh. Masarap kumain pagka ganyan, isang subo. Gusto din ako. Sarap po. Kasi medyo ano siya. Medyo anis. Ito masarap ito.
Kung ilan na ba ako? Ayan, usog na ako. Bali kasi pang 3 to 4 person yata itong takoyaki. Ano? Kalahati ko na ang dami nito. Ilan na ba? Kaya muna tayo. Yan, nalagyan nyo na. Medyo ano siya. Masarap siya. Pero pagka talaga ng sentro, pagka sinusubin ka, bilis ka mabusog. Final subo muna, tapos iyaano ko yun. Mamaya ko. So, masarap siya. Kita nyo naman. So, mamaya ko na ubusin. Medyo nabusog na. So, dito na lang. Don't forget to subscribe. Sir Next Food TV. Thank you!